Etong frame niya, ano to? Colnago, sport. Yung chinek ko sa internet, para siyang entry level ng ng Colnago. Pero walang flower. Iba. Hindi naman kasi lahat ng Colnago may May flower. May flower eh. Ah, ganun. Ay, ngayon ko lang nalaman yun ah. Buti binigyan mo ang idea. Classic Bicicleta. Subscribe and click the like button, and then you get update every day and every time you get updates. Just subscribe and watch. He has amazing videos for you. Yes, God bless you so much and God be with us all. Okay, good day mga solid. Nandito naman tayo sa pinagpalang araw. Ngayon pupunta tayo sa Las Piñas. Puntahan natin si Sir Francis. I-bike check natin yung mga paninda niyang Italian bikes. May Colnago. Tingnan natin yung mga presyuhan. Tara, samahan niyo ako mga solid. Grabe mga solid oh. South naman tayo, south. First time ko lang dito mga solid. Sa south, Paranaque magbike. Tara, samahan nyo ako. Tayo, GF Oaks. Ganda ng bahay dito. Medyo malayo nga lang siya, no? Pero pwede na, may mga sasakyan kayo. Oo nga, sayang dapat pang display. Magkano ibenta mo na ito? Magkano ba last price? 70k. Solid talaga to. Oh. Parang naka-display lang eh. Nga eh, pang museum. Gold plated talaga, no? Plated siya. Italian, no? Italian trade din siguro. GS to GS. Grand Sport. Novo Grand Sport. Novo Grand Sport. Pati to, no? Oo. Solid. Seed bearing. BB. Solid to. Mavic, parehas ng rim. Etong gulong dito na ba to o Kenda o dito na. 25 ba to? 25 na. Maganda rin. Mas maganda pa nga 25 eh. Hindi pa nalilinisan yung pagka nahugasan na yan, no? Etong cogs 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 speed, no? Rihina Campi rin to. Ay hindi, Omega. Omega ba, ano ba to? Italy rin, no? Wala na pag nakita mo yung isang parating. Omega G-set. May parating ka? Solid. Ito talaga panto rin, no? $350. Ano to yun? Ito, Campi. Yan, Campi yan. Wow. Ito ang mahal, yung rim, no? Italy rin. Kaya mura na yun eh, yung pinakage ko. As
Etong frame niya, ano to? Colnago, sport. Talagang Yan. Yung chinek ko siya sa, yung chinek ko siya sa internet, para siyang entry level ng, ng Colnago. pero walang flower. Iba. Hindi naman kasi lahat ng Colnago may May flower. may flower eh. Ah, ganun. Ay, ngayon ko lang nalaman yun ah. Hindi lahat ng Colnago May flower. clover yung yung logo. Ngayon lang ako nakalaman nun ah. Buti binigyan mo ako idea. Hindi lahat ng Kasi common sa atin. Oo, Pag nakita ng flower. sinabi mong Colnago, dapat may logo dyan na clover. Yun agad unang tinitignan ng mga Pinoy. Ay, hindi yan Colnago. Kumbaga, mag-research muna sila ng mas malalim kasi hindi lang naman i-search mo sa net yan, lalabas yan eh. Lalabas talaga. Tinay mo Colnago Sport, ganyan na ganyan talaga. Ayos no. Parang ano bang shape to? Heart? Heart no? Heart ata eh. Oo, heart. Tapos, ano niya? Ang group set niya. Ayun, Italy rin. Ano yan? Italy. Ano to? Gipini? Ganda no? Search mo yung na yan. Yung Colnago Grand Sport. Yung set na yan. Sige. Parang presyo na rin ba to ng Campi? Iba kasi, alam lang Shimano tsaka Campi. Campi. Yan, buti binigyan mo idea sir na hindi pala Colnago. Mas ako sa sa Japan components ako eh. Mga Dura Ace. Superb, Dura Ace, mga classic. Hindi ka maano sa mga Italian. Wow! Hindi ako maano 3 speed pala to. 3. Yung plato. Kayatan talaga. Parang mountain bike. Ngayon ko yung napansin na. Oo nga, yung iba mahilig sa ganito 3 plato. Kayatan yan. Yung ano niya, Campi. Yan, Campi yan. Campi to, no? Ilang speed to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow. Ito, Campi rin. Walang lagay, no? Ito. Same lang yan din sa isa. Sell, Italia. Campagnolo. Rim. Basta to 70, no? Parehas sila ng isa. 75 pag isa, pag dalawa. 140. 40. Yun. 75. Hindi mo naabutan yung isa ko. Solid yun. Magkano yun? Colnago Master. Nabenta na? Magkano? Kaya agad. Pinapa-assemble pa lang sa shop yun. Kung siya kinuha na ng matanda. Yung may-ari ng shop? Hindi, pinapa-assemble ko tapos may matanda doon. Napadaan. Dumaan. Magkano? Hindi na binitawan, kinuha. Magkano? 80K. Anong group set? Super record? Campi rin. Frame pa lang kasi nun, nasa 50 na eh. Oo. Thank you sir sa idea na ang Colnago hindi pala lahat flower. Sport. Itong pork, basta ano to no, mag-asawa? Kasama yan. May kita mo naman sa dulo ng pork, may ano yan. May Campi na logo eh. Yun. Wala siyang kasamang pedal? Wala. Grabe yung benta ni sir. Fresh na fresh oh. Kita nyo, Campi yan boy. Ito. Ayan. Campagnolo. Yung mga solid, hanggang dito na lang. Nakita nyo yung bike ni Sir Francis. Grabe, solid no. Ang ganda. 75K.
Tapos pag dalawa 40k ay 140k. Solid talaga yung classic. Grabe, frame pa lang mahal na yun. Pwede na sa presyuhan. May mga kampi siyang parts, kaso yun nga, kulang na yung oras niya. Dahil pala mas inagahan ko pa. Pero ayos lang. Salamat sa pagsama mga ka-solid. Hanggang dito na lang. Peace out.